And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pwede ba tayong maging low-key lang? Kasi bawal magjowa ang varsity player. Baka matanggal ako. Hi, DJ Rocky. Isa akong low-key na tagapakinig mo. Hindi ko ina-expect na magsisend din ako ng sarili kong kwento rito. Itago mo ko sa pangalang Katie. At ito, ang aking secret file. Meron akong nakilalang lalaki through my cousin. Kasi palagi niyang bukang bibig itong lalaking to. So, na-curious ako kung sino to. Sinearch ko siya sa Facebook. At okay naman, pogi, varsity player ng school namin. Ang hindi ko inaasahan, magkikita pala kami nito sa mall. Kasi kasama niya yung pinsan ko. Pinagtripan niya ang pinsan ko. At ang sabi niya sa pinsan ko, okay lang ba jowain ko pinsan mo at bayaw kita? That time, I really felt uncomfortable kasi hindi ako sanay sa mga ganung joke. Yung tipong unang kita pa lang, ganun na. Pero syempre, tumawa na lang ako. Kahit hindi naman ganun yung nararamdaman ko. So fast forward, since Facebook friends na kami, nag-reply siya sa story ko ng nonsense. Maybe, gusto niya lang mag-start ng conversation with me. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na ang mga chat namin. Hanggang sa nag-iya siya sa akin ng meet-up kinabukasan. Yes, kinabukasan kahit first meet-up pa lang namin. Nag-ask na siyang makipagkita sa akin. I had so many problems that time. I don't know what to do. So I said yes. Though alam ko naman na delikado. Kasi nga, pag ang isang babae at ang isang lalaki nasa loob ng iisang apartment, ang daming mga posibilidad na pwedeng mangyari yung hindi dapat. Yes, pinuntahan ko siya sa apartment niya. I was so dumb that time. He started touching me, kissing me. And then I told him, mali ito, wala tayong relasyon, 'di ba? He was like, wala akong pake. He continued kissing me. And of course, napakahina ako. So bumigay ako. Sinabihan niya ako na tanggalin ko ang mga damit ko. And tanggalin ko rin kung ano man yung undergarments ko na suot-suot. Sabi ko, stop. Kasi unang beses lang itong mangyayari sa akin. At gusto ko na ibigay ito sa taong deserve. At mamahalin ako ng tunay. Ayokong masaktan. Sabi ko pa, ayokong masaktan uli. Tulad ng ginawa ng ex ko. Then he told me na, hindi naman kita sasaktan. Ibahin mo ko sa mga nakilala mo. Ipaparamdam ko sa'yo ang pagmamahal na deserve mo. Promise ko yan sa'yo. At dahil dun sa sinabi niya sa akin, nang hina na ako. Bumigay ako sa mga flowery words niya. Pero natagalan pa rin yung pamimilit niya sa akin, ha. So fast forward after nung nangyari sa amin, parang nag-iba yung mood niya. Kahit alam kong nag-enjoy siya. Nag-request pa nga na ulitin namin eh. But I felt na something was off. Parang nag-iba yung ihip ng hangin. Parang naging cold na siya. Then naisipan niyang umorder ng food sa fast food. I thought, siya ang magbabayad nun para sa amin.
And then, ako ang tinanong niya kung meron ba akong pera para akong magbayad nun. I was so shocked. Napabukas na lang ako ng wallet ko para ibigay sa kanya yung pera ko. Then lumabas na siya para kunin yung order namin. Ang daming pumapasok sa isip ko nun. Ginamit lang ba ako nito? Fubo lang ba ako sa kanya? Does he really love me? Or we're just playing after what we did? Hindi biro yung binigay ko, yung pagkabirhin ko sa isang taong hindi naman deserve. Fast forward. Nung gusto ko nang umuwi, may sinabi siya sa akin. Sabi niya, pwede ba tayo maging low-key lang kasi bawal magjowa ang varsity player. Baka matanggal ako. And I was like, are you serious? Like all this time, niloloko niya lang ako at hinuhulog niya lang ako sa mga bubulaklak na salita niya. And I'm so dumb para maniwala sa lahat ng yun. But then I agreed doon sa sinabi niya. At saka umuwi. At nung nakauwi na ako sa bahay, hindi man lang niya ako minessage. I've been waiting for his reply. Pero wala. Ghosted. Mixed emotions. Yung pakiramdam na yung isa sa mga pinaka-importanteng bagay sa buhay ko ay ibinigay ko lang ng ganun-ganun lang. Napakawalang kwentang tao nang napagbigyan ko. Bumalik na naman yung trauma ko. Dumagdag na naman ang problema ko. After a few months, intrams namin, I saw him with his girlfriend. And yes, meron silang public display of affection. So basically, he just used me. And he's not proud of me. I was just like a pet to him. But not anymore. I really hate him. Ginawa niya lang excuse yung varsity thingy just to avoid or ignore me at iwanan ako sa ere. Marami na pala siyang babaeng pinaikot sa mga salita niya just to get what he wants. Lesson learned to para sa akin. At sa lahat ng mga kababaihan out there, please take care of yourselves and do not let others hurt you or use you just for their needs. You are special. And that's it. Hanggang dito na lang po, DJ Raking. Muli, ako si Katie. At ito, ang aking secret file.